Hi guys! Bago po akong mata. Saingan niya akong naong. And pag mata na ako nakita dito sa mailbox. Niabot na ang i-order na mo. So, tingnan na nila. Kuan. Pang-kuan siya ka ng pang tang-tang o blackheads kintahay sa tong naong. So, ato nang i-try karon if ano ba siya. If effective. Sabok. So, mo siya. So, mag-unbox ta. Siya. Ay, ito pa na din. Ay, that's fine. So, ano siya. Oh, yun na siya voucher. Drink me. Hello Fresh. Na siya yung mga katabang ng mga free voucher kung mag-grocery siguro. Online. So, ano siya. Multi-functional cleaning instrument. So, siya yung box. Tadam! So, napalit ako na siya sa eBay. $17 PUD. So, okay ba kung ilan na siya sa Philippine ba? So, muna siya na siya USB, ano siya? Cable. Tawanda. Para mag-charge. Tapos, na siya upat ka ano. Pwede ni mo i-puli-puli. So, ano siya kung kuan na siya on button. Ang tawag ano? No. Long press siguro. Long press yung tag-off. So, ato na siya na-try. Akong mag-wash ako sa akong face. And i-try na to siya. So, before that, so, kung bakit na? So, pwede na siguro na siya gamitin, no? So, mag-wash ako sa akong face para magamit na to siya. So, nana ko, I'm back. So, naglamusta ko. So, nada siya ko adjust ni mo siya kung saan ni mo gusto ka kakusgun. So mo vacuum din siya. So, let's try. Aray. So, I don't know if makita. Na siya nakuha ng mga something. Aray. Sakit na siya. Ouch. Kinangan na dahil. Aray. So, muna siya, oh. Saan niya pag-focus, eh? O, na makita nga na siya nakuha na siya ng vaccine. So, efektibo siya. Aray! May vaccine siya naman. Aray! Siya yung vaccine sa mga. Okay. Wala naman nakahibutan ko siya may vacuum. Sakit siya. May vacuum. So, na siya nakuha. So, niyaw ka nang nag-white na mo lang nakuha. Kailangan siya mag-change or parang sa may ano ba ito? Aray, natin mo na kasi mo. Kami ito na diri sa ilong. Ilang ko na ba pinag? Hindi mo dito. Wala kong sabat na kasi ito, right? Hindi na siya nakuha. Ang gugmo. Ang gugmo. Saan ang gugmo? Saan? Ay, gugmo ko lang. Nakilabak na ako ang gugmo, guys. Victim din siya ang bakyan dahil pati gugmo man. Aray!
Ouch. Ha, tanggal yung dagan kayo natanggal do. So, ito sang pagman ko sa malubat. Kita niyo siya? Nakantaltangan na. Isang kantaltangan ko. Uy, natin ko. Yes, may naman po. No. So, ano siya? Siya makalo. Tapos pinanganap pili ako. Kikita niyo na. May natangtang sa kanang kadagdan eh. Kadagdan siya. Ano siya? Effective din siya. Yun ako kayo. Yun ako kayo. Na pa siya. Napaiba nang wala na itong pagkayo. Ouch. Try na kabalik. Change the upan. Siguro kailong. Ano siya? Tama na. Try na ito. So, try natin siya yung animation. Okay. Sige siya ulit yun. Okay. So, okay siya so far. Nakakuan siya. Nakakuha siya mga whiteheads and mga naon. So, muna siya nakuha. Dugan tayo. So, ito si guys. Kung $17 pila. $17 siya. Tapos, free shipping na siya. So, ito saan ako ha? 17, for example, 32 Australian dollar. So, nara siya sa 544 something. So, di siya kayo mahal. Okay na kayo siya. Cheaper na siya sa uban. So, more to guys. So, for me, okay siya kayo. Yung ano is more siyang ginangan niya multifunctional cleaning instrument. So more to, so bye bye.